So yung kubo na yon dito andahan. Paakyat. Yung kubo doon sa tuktok na yon. Good morning po mga bro at mga sis. DJ Tangsin po muli nagbabalik. At sa ngayon po sa ating video ay magra-rides na naman po tayo. But this time pupunta po tayo sa may barangay Fabian Pangasinan. Dalawa po ang ating destination. Ang una pong pupuntahan natin ay sa may Highland Cafe in the Sky. Dito po yan sa may Mabilao Inmalog Road ng Fabian Pangasinan. Ayan po, kita nyo sa ating screen. At ang isusunod po natin ay yung Tatlong Bundok na tinatawag nila. At dito naman po yan sa may Bolaoen, sa Fabian Pangasinan pa rin. So ito pong pupuntahan natin ay isang biking trails wherein ang daan po dyan ay mga bulubundukin. So mag-i-expect po tayo ng ups and downs sa daan. And samahan niyo po kami sa aming biyahe. So tara na po mga bro at mga sis, go na po tayo.
natin yon. Tatlong bundok. Ay, turo. Tara. Ayan, no, nandun sila sa taas. Aakyat kayo. Katong sago, may luganan na baro. Sana all. Sana all mountain climbing. So yung kubo na yon dito andaan. Paakyat. Yung kubo doon sa tuktok na yon. Ayan. Panay brado mo ipapa mo. Yung kami pangot. So ayan po mga bro at mga sis, maraming salamat po sa pagpatnubay sa aming biyahe. Hindi na po kami natuloy na makaakyat doon sa kubo sa may itaas na bundok dahil po mainit na po yung panahon at medyo malayo-layo po yung lalakarin, and medyo pagod na rin po kami sa biyahe, kaya hindi na po kami natuloy. So hanggang dito na lang po ang aming video. Sana sa susunod maakyat po namin ulit bundok na yon hanggang doon sa kubo sa taas. At sana dahil manatili po kayong nakapatnubay sa aming biyahe. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.